chairman. Ako po yung natutuwa sa nabanggit ng chairman. Yan po talaga, siya po yung may idea niyan para makatulong po kami dito sa mga kapatid namin sa balikat ng mga katutubong Aita. Tawag po namin yan kaluguran. Yan. Shoutout nga po pala sa mga OFW natin yan na kapatid. Lagi po kayong mag-iingat at pray lang po tayo. Hindi mo tayo pababayan ng Panginoon. Yung mga bagay na dumadaan sa buhay natin sa araw-araw, pagsubok lang po yan. Kaya natin yan. Pilipino lang ang malakas. Yan. Tapos po, happy fiesta po pala sa San Vicente Ferrer. Yan, actually, fiesta po sa amin ngayon. Ang tanong, bakit nandito ako sa Barangay Nabuklod? Kasi ito po sa amin ngayon, nag-lockdown po. Wala pong pwedeng pumasok. Ayun, happy fiesta po. Lockdown sa amin ngayon kasi fiesta. Hindi na kami naganda kasi wala naman bisita papasok. Ayan, at shout out po sa aking kapatid, yung tatlo kong kapatid na nasa abroad. Hi guys, welcome to my guys. Yes. At tapos mag-subscribe sa subscribe, please subscribe NF Aqua Official. Di ko po mabigyan. Ang laki mo, ayan, si Sakuragi tawag namin dyan Sakuragi. Ay, tutuloy ko yung vlog ko. Actually, ito kasama ko Ayun, shoutout kay NF Tracker. NF, kuya, pagaling ka. Bagong opera po siya. Nagkaroon po siya ng yung lus-lus niya. Tapos infection po, yung lumalaki yung niya, yung bayag niya. Yun. Kuya, yan. Get well soon, kuya. Thank you rin sa kapatid ko kay Abby. Siya yung nagbantay sa hospital kasi maselan po sa hospital. Siya lang yung bantay na allowed. At bawal din pong dumalaw. So napakahirap ng ganun sitwasyon. So actually, na-experience po namin mag-asawa yun nung ma-opera po ako. Parang pakiramdam namin wala kami kamagana kasi bawal, ang daming bawal. Kaya po wala tayong magagawa, kailangan sumunod. Ayun, kitwelson kuya, pagaling ka. At sa mga viewers po, maraming salamat po at papanood po ninyo yung aking video. At kung kayo po natutuwa at nagugustuhan po niyo at mayroon kayo natututunan, paki-like, share, subscribe po at saka po paki-click po yung notification bell para po update po kayo sa mga i-upload kong video. Ayun. Ayan, ina-award na po yung mga yung mga ID ng mga bagong kasapi po ng Ram Lawin Wings. Alvin Marian. Gregorio Santos. Gregorio Santos po. Gregorio Santos. Ako. Kakanta ko yun. Siya. Talaga yan. Jerry Atang. Kevin Atang. Linda Demos. Maitan Serrano. Apple sa likod.
Yung cellphone mo, pwede habang nagbibideo ka nagpipicture mo. Kaya din. Screen record. Kasi baka Bakit? Baka mapuno. napuno. Oo. Nagahang cellphone ko. Yun din na problema ko. Hindi, wala akong maayos na vlog. Kaya ang ginagawa ko, dinidiretso ko na lang sa ano ko. Messenger. Messenger. Tama. Yan ang gawin mo, memory card. Kunin mo na lang uli. Bago mo sa dito. At ako, sa gagawin ko. Kasi alam mo, pag dinidiretso ko, Nandito rin si Supremo Aquarius, Supremo Julio na nakaharap sa inyo dito sa Barangay Natutulo. Lagi natin, nakikita ko lang kayo sa mga picture, no? At nakikita ko rin na yung mga members ng Lawin Wings ay namigay sa inyo ng mga training, mga pagkain. So sabi ko, sa sunod, sasama ako doon sa lugar nyo para mabigyan naman kayo ng kahit konting regalo man lang. Salamat tayo sa mga incorporator, sa mga members na nagtulong-tulong para mabuo itong aming munting regalo sa inyo. So sana pasalamatan nyo yung naibigay namin sa inyo at kung ano man nangyari sa inyo noon, kami tutumbasan namin ang halaga ng ibinibigay nyo. Kasi kami, hindi kami nangihingi ng pera. Yung pera ang ibinibigay nyo sa amin, binibigay namin sa inyo bilang kailangan ninyo sa inyong katawan, gaya ng ID. Kung anong ibinayad nyo sa ID nyo, yun yung binibigay namin sa inyo. Bukod doon, hindi na kami nangihingi ng pera sa inyo. No? Meron kami na hinihingi, yun ay mapupunta sa ating mga kapatid na kailangan, na nagkasakit, na gaya mga members. No? Pag kayo na nagkasakit, lahat ng chapter ay tutulong para ipagamot kayo. Meron kami tinatawag na damayan system. Sa bawat chapter, pag isang membro ay nagkasakit, bawat chapter magbibigay ng 200 para sa member na para may pagamot, no? Para ibigay ng gamot. Pero pagka yung member naman natin ay nasawi, yung bawat chapter 500 naman ibibigay. Bawat chapter ibibigay tayo ng 500. Yan ang tinatawag namin na damayan system, no? At bukod doon, yung mga bagay na pinangambahan nyo ng Lawin Wings, baka maya, ano lang to, pera-pera. Hindi po, walang pera dito. Pumunta kami dito, sarili namin, para kayo paglingkuran. Maglilingkod kami sa inyo, dahil alam namin na tapat kayo. Ayaw namin na kung sino yan nalutuin kayo. Dahil ang Lawin Wings hindi manluluto, tumutulong sa nangangailangan. Tumutulong tayo sa mga bagyo, sa lanta, no? At mga activity ng Lawin Wings ay marami na rin kami nagawa. Kaya pinapangako namin sa inyo, walang pera na kukunin sa inyo. Wala, as in, wala. Galit ako sa mga nilulokong tao na niluloko ng isang membro. Maliit na bagay, pero sa inyo, para sa ating mga kapatid, malaking bagay yun. Basta tayo, magtulungan tayo sa ikabubuti ng ating samahan. Na magandang samahan natin. Pag minamalitaan ako ng isang founder na naghingi sa inyo, galit ako doon. Tinatanggal ko yun. Tinatanggal namin sa kanilang tutuloy. Dahil hindi na paglilingkod bilang sa nag-adyasyon, kundi ang iisip nun, ito, pera. Kaya ako ay natutuwa dahil noong una, nakikita ko lang kayo sa picture. Ang sabi ko, pag pumunta ako doon, sa amin at asahan nyo, habang buhay si Chairman, andyan ako sa inyo. Maraming salamat.
pera-pera. Magsabi lang po kayo kung kayo pa ay nagkasakit. Kasi may damay din po tayo. Nakaka-akibat dito. Maraming salamat sa pagtitiwala niyo sa lamin. Supremo Guard. Supremo Guard. Kaya yung ating National Secretary General ng News. Magandang buwan po sa inyo lahat. Magandang umaga sa inyo lahat. Pagkabat ako ay nagpapasalamat sa ating meeting chairman, PCGS-CNM ng Primang Guardia, at saka po sa ating ina na si PCGS-CNM, Madonna Nawipli, Guardia. At dito po, nagpapasalamat ako sa mga kapwa mong operator. Una-una po kay Supremo Guard, PCGS-SCM, PCGS-SCM, GMM po, GMM ng Cavite, Asa, at saka po sa lahat ng opisyal dito sa Pampanga, National, Cavite, at saka po Cristo, Utalpan. At walang higit, nagpapasalamat po ako sa pagkakaisa kung paano naman ito, pagpapasyon, hindi pa po natin. Nagpapasalamat din po tayo sa airport ni Municipal Mountain. Muli yan sa kanyang kanyang iba ay si Founder Pini, Founder Krista, ng Lower Mountain. At saka po kay Founder Rick ng Binlag ba yun? Baliklag. At saka kay Founder Buti, si Sister Nila. Mga kapatid, unang-unang masaya, walang iba po ako. Sana po, magpapatuloy po natin siya Pamarios at saka lahat ng founders ay ranking officer ng Pampanga. At kami po ay magpapasalamat sa national, kay Chairman, sa Madam Chairman, at saka sa mga NCF na kasama dito, yung mga opisyal po ng national. At saka sa mga bisita, nag-effort po silang nagpunta po dito para makapagbigay ng konting tulong sa inyo na ito. Konting palapangan po natin ang ating makina. At salamat din po sa mga kasama ko na mga opisyal dito sa Pampanga sa sipag nyo. Maraming salamat, hindi ko po makakalimutan ito. Ang tanging hingin na po sa inyo mga bro, sana yung mga tinutulong po namin pagkutiin nyo. Hindi po kung tinutulungan natin kayo, pinasabihan natin kayo, yun po ay para kayo ay matuto. Hindi naman po sa lahat ng oras magkakasama tayo. Mali natin, mamaya o bukas, ako wala dito. Diba ba? Sana po, o sino man po sa amin. Kaya po, yung lagi tinutulong namin sa inyo, mga powers, na sana yung mga tinutulong po namin. Magitaan po upang kayo ay ang isang tunay at tapat na leader. Yan lamang po mga bro, malapasok po kay Supremo Guard. Magandang mga kabo. Magandang buhay. Mga bibiling ka, ang Lordings, Madam Chairman, sa mga incorporator na magandang nyo, sa mga ating mga NF, SFF, Anagwar, magandang umaga sa inyong lahat. At tulad ng nabanggit ng ating SFF, Jojo, sana kayong mga founder, tulungan ninyo ang inyong mga nasasakupan. Maraming mga bagay na kung minsan huwag mo kayo masyadong malamdamin. Ang lahat ng itinuturo namin sa inyo ay para sa inyo rin. Na maging mabuti
mabuting tao, mabuting kargas. Huwag po kayo magdaramdam kung kayo ay may naririnig sa amin. Ito ay turo namin, hindi para sa atin, para sa inyo rin. Kayo mga miyembro, huwag nyo ilalayo inyong mga sarili sa inyong mga opisyal. Huwag din kayong marangkoy. Lahat po ng narinig nyo sa amin ay nasa bylaws. Sana makipagtulungan kayong lahat. Naintindihan mo ba nito, mga kapatid? Naintindihan mo ba nito? Yun naman po, maraming salamat. Yan lang. Yes. Steve. Dito. Tatago. Magandang umaga po sa inyong lahat. Nananak tayo PCGS Judges Luma, PCGS Aquarius, RCGS Scorpion, PCGS Star, lahat po tayo ito ngayon eh. Siyempre sa ating ama, si PCGS Student Board at saka ang kanyang nagkakay. Kami naman salamat lalo na sa pagkakataon ko kahit madami pa naman natin napuntahan na lang posible na mapuntahan natin sa lugar na gusto natin. Kaya salamat sa inyo talaga. Wala na akong masabi at magandang umaga sa inyo lahat. Tinatawagan si Jim Ben ng Kalsa Kabunte. Good po sa ating lahat. Magandang buhay. Ako nagpapasalamat po sa lahat na nagapit po kami ng magdurasa sa inyo at nakaharap po namin ngayon. Natin natin sa Facebook na ba nakikita. Pero ako nagpapasalamat po at nakapinamit ko sa inyo. Pinapasalamat natin po ang ating ama at katawagin nila, mga incorporators na nandito lahat. Maraming salamat po. Magandang buhay po mga kapatid. Good morning po, good morning. Wala naman po tayo pagsasabi, nasabi na natin. Nasabi ko na, pasalamat po sa inyo. Salamat po sa pinagano. Ang lawin. Pinatawalan ko na yung Senate namin. Tago! Ayun, lalakad po ako papunta roon sa overlooking view. Medyo kita naman dito eh, kahit na hindi na ako pumunta roon sa taas. So, ako lang po sa inyo kung gaano kaganda itong overlooking view. Sana po wala pong magalit. Tabi-tabi po nuno. Ayan. Yun oh, ganda. Yun, kita nyo ba? Ganda no? Ayan. Ang alam ko, sabi nila ano daw yun eh, doon sa bandaran, tubig daw yun. Doon sa bandaran, tabi-tabi po nuno. Tapos meron pa rito, ang magandang view rito. Ito talaga bundok naman. Ito overlooking. Sa kabilang side, bundok. Sana makita ko. Ayun! Ang ganda.
Ayan. Hindi ko ma-zoom. Sandali, hayat ko yung camera. Ayan. Yung bundok. Doon sa banda ron, sa taas, ayan, yung daan na to, dire-diretso lang, ganito sa dulo. Meron doon pasyalan. Doon, may entrance po. May bayad po. 20 pesos yung entrance fee. Ayan. Ito. Dito na lang ako kasi masyado pang malayo yun eh. Dito sa kinakatayon ko, yung sinasabi kong overlooking view na may bayad. Ganun din, kita rin, ganyan din na makikita ko eh. Dito na lang ako. Tapos meron daw 380 step pababa. Hindi ko na kaya doon. Minsan pumunta kami doon, hindi ako nakababa. Ayan. Yun, nag-aantay na lang po kami ng oras para po maibigay namin yung shoutout muna kay ano. Ay, shoutout dyan sa mga kapatid namin ha. Yan. Dito kami sa Florida oh. Ingit kayo no. Barangay na Buklod. Barangay na Buklod oh. Opo. Pa-subscribe naman ng channel ni ni Inep. Opo, Inep ako official. Official fan page niya po sa YouTube. Pa-subscribe mga kapatid. Thank you, thank you. Opo, salamat po, salamat. Sige po. Ayun, salamat po. Ito, meron tayong naka-uniform ng membro dito. Bro, ganda. Huwag ka mahiya bro. Sa ano to, sa YouTube, i-upload ko. Tingnan lang. Anong uniform yan? May anong uniform yan bro? Ha? Anong uniform yan? Sa Panto, kapo. Kapgo. Kapo. Kapgo. No, may member pala tayong Kapgo. Kasi yung karga natin bro. Ayan o. Ayan o. Bali, ilang kayong membro ng Lawin na Kapgo? Tatlo po. Tatlo. Salamat. Ang galing naman. Nakaka-proud yung ginagawa nyo. Bali, binabantayin yung kalikasan. Dito. Ayun. Ito po sa barangay. Ikaw isa oh. Bro, picture tayo ha. Tayo. Tapa.